yan kasi ni Ma'am Nicole eh. When I think of letting go. Yeah! Yeah! I know. In the middle I cry a little. When I think of letting go. Bago lang ako dito. Oops! Yan, party-party pa kasi. At least, walang nangyaring masama. Yun naman ang pinakamahalaga sa lahat. Nabutas pa, oh! Kapag masyado akong masaya, napapansin ko may mga hindi magandang nangyayari.